Para matapos ko. Pag-abot ko, ayan, sa burang. Sabi ko, bago ako magalit, ay pag-abot ko, sigla ko na, makahugasan, hugasan. Who's so pretty? Pagkalo ka, masabi, nababatid. Guys, Who's sa Philippines? Who's sa mag-agi? Salamat sa Tamsad. Welcome to live. Bicol, Bagsangan, Eresin, Sorsogon. Thank you for 8 million viewers. Thank you, Kai. Thank you, thumbs up. Sak, Pinkin. Nib. What nib? What means nib? What means nib? Zak, Pinkian. Pinkian. Thank you for the 9 million. Tax. What tax? Ha? Ano yan? Bobo. Bobo. Bobo ka rin. Tinatanong ka eh. Hi! Sorry. Bobo ka rin. Tinatanong ka kung ano yan. Ako pa ngayon ang bobo. Zach. Tingnan mo nga yung ano mo, yung type ng ano mo, ng ano mo. Genius ka ba? Tinatanong ka ng maayos, attitude ka. Baka bobo ka. Genius ka. Tinatanong, matalino ka pero walang attitude. Bro. Sure. Tingnan mo yung type mo, bobo ka, mali-maling spelling. Saang planeta ka galing? Mal Bones, Lumanta. Hi bro. Johnny Balani. Hi Sir Johnny. Sorry ka dyan. Sorry ka te. Tingnan mo yung sorry mo. Mali spelling. Tapos makabobo ka sa akin. Matalino ka? Bobo ka? Mali yung spelling mo? Mag-sorry ka? Yung sorry na lang, mali pa yung spelling. What's your words? Bata ka pa. Malamang. Siya. Sir Malbones, thank you. Daman. Kasi.
Chik, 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 chik. Ano ba yan? Ano nandyan? O tingnan mo, mali yung spelling mo. Ano ba yung sinasabi mo? Alam ba yan ang magulang mo na gumagamit ka ng phone? Kasi mali-mali yung type ng ano mo. Can you give me one, Johnny? Yan. Sir Johnny, oh. Thank you sa thumbs up. Thank you for the thumbs up. Thank you. Pakyo ka din. Sino ka ba? Makabobo ka, mali naman lang yung spelling mo. Sino ba nanay mo? I will report you, Zach. I will report you, Zach Pincan. Thank you so much, Sir Johnny Balani. Thank you. I don't know him. I don't know him. Sapli. O, tingnan mo. Zach Pincan. How can you see that word? Zach Pincan. You're just a guest here. You make it trouble. Thank you, Sir Johnny. Thank you, Sir Johnny. Can you report him? Maybe he's one of my, yes, you are weak. True. I agree with you. Report is Zach. Thank you so much. Thank you so much. Zach, can you, why you just come here, just say that words? Who are you? If I'm your planet, wala ako dyan, bakit nandito ka? Why you here, Zach? Akala ko ba matalino ka? Hindi mo naisip yan? Pumunta ka dito sa planeta ko, tapos manggugulo ka. Pakyo ka din. You eating? Yes, I'm eating candy. Just visit also my house. Yes, Eric Vlog, I will visit your house, Sir Eric. Ma'am, you got all. Yan. Alam nyo yan si Zach Pincan, siguro yan. Isa yan sa basher ko. Insecure ka ba? Inggit yarn. Makabobo ka, akala mo naman matalino ka. Yung sorry mo, mali spelling. Can you please spell the word sorry? Saba. Talaga. Sheno mom. Papansin ka, Sakyan. Papansin ka. Insecure ka lang malamang. Sino ka ba? Bro. Sheno mom. You know them? You know him? Johnny, Sir Johnny, you know Zach, Mal Bonus Lumantay, Johnny bro, Mal Bonus Lumantay, you know Zach, Ken. Ano pa ang masasabi mo sa maliban sa matalino ka? Who are you? Yes, Zach. Maliligaw ka sak dito, manggaganyan ka. Yung makabobo ka, akala mo matalino ka, yung sorry mo mali spelling. Mag-aral ka ng mabuti. Shep, bobo. Is that? Zach is babae.
Exact. Balay niya siya. Ako, ikaw ang saro. Johnny, you know Zach? Johnny, you know him? Widespread, ano? Trouble. Where are you from? Salamat. Nagpalayas. Umalis kayo. Oh my God. Wala. Kung age of Zach, I don't know what age of Zach. I don't know him. I don't know Zach. Ba't nagagalit ka, Zach? Gagawa ka ng ganyang ano, tapos magagalit ka. 1B. 1B. What 1B? Nagla-live lang ako, Zach. Tapos hindi kita kilala, pupunta ka dito sa live ko, tapos magaganyan ka. Tinatanong kita ng maayos. Yung words mo, be careful. Binalik ko lang sa'yo yung sinabi mo sa akin. Hindi kita kilala. $1 billion tangina. Tangina mo din. Sino ka ba? Pansin ka lang. Matalino ka, pero wala kang ganito. Nasaan yung utak mo sa talampakan mo? Nasaan yung talino mo? Sorry na lang, balik pa ispileng. Magsusorry ka na lang. Ganyan ba ang matalino? Sorry, mali ispileng. Sorry means sorry, Bobo. Sorry means sorry, Bobo. Wala akong pakialam sa sinasabi mo. Sino ka ba? Pupunta ka dito sa ganyan ka.
Yung toxic mo, dadalhin mo dito sa live ko. Sorry, te. Bakit kasi? Bakit kasi na gano'n? May ano, kilala ba kita? Kilala mo ba ako? Ba't nasasabi mo yan sa akin? Kilala mo ba ako? Kasi kung kilala mo ako, hindi mo ako kilala. Kaya, hindi like that. Thank you, Waida. Thank you, Waida. Thank you for the thumbs up. Ilang taon ka na, Zach? Maiintindihan kita kung ilang taon ka na. What's up? Like your shot video, my friend. Thank you, my friend, Waida. Thank you, Waida, for dropping by. Thank you for visiting my live. Thank you so much, Waida. I'm from America. Thank you so much, Malbonis Lumanta. Thank you. Watching America. No, sorry. Shout out America from Philippines. Thank you so much, Malbonis Lumanta. Thank you so much. Malbonis Lumanta, you know Zach? Alam mo, Zach, yung sinasabi mo na 1 billion tangina, aware ka ba sa sinasabi mo? Tinuruan ka ba ng magulang mo ng tamang attitude? Nag-aaral ka ba? Kung matalino ka, hindi mo sinasabi yan sa ibang tao na hindi mo kilala. Are you okay? Baliw ka ba? Nakainom ka ba ng gamot? Ibalik ko lang sa yung sinabi mo. Trillion tangina mo din. Ano sa pakiramdam? Hindi, wala kang ganun eh. Kasi wala kang ganung feelings. Kasi malaya mong nasasabi yung mga ganung bagay kasi hindi ka naturuan, hindi ka nag-aaral, matalino ka lang sa utak mo lang, ikaw matalino, sarili mo lang yan, akala mo matalino ka lang, ikaw lang nagsabi niyan, ang taas lang ng self-confidence mo, Zach. Anak ka ng may pa 1 billion ka pa. Yung sorry mo, mali spelling. Yan ba yung matalino? Magsosorry ka na lang. Sorry na lang. As in sorry lang, mali pa. Ganyan ba yung matalino? Thank you, Malbonis Lumanta. Thank you so much. Wait lang. Sorry, man. Sorry. Guys. Pupunta ka sa live ko, tapos ganyan ang sasabihin mo. Who
Isa kang ano, isa ka din sa ano, basher ko. Malamang. Yung vacuum mo pa, mali pa spilling. Esas. Thank you guys. Very good. Paano nga ito? Ayaw. Hindi pa hindi ko sa basketball.
Philippines. I'm from Philippines, kay. I'm from Filipina. Living here in the Philippines, Bicol Province. Thank you sa thumbs up. Thank you so much. Thank you, Kai. Thank you, my silent viewers. Salamat. Thank you for the thumbs up. Philippines. Ano, kasi pakuha man tabi sa cellphone ni Gag. Salamat. Thank you. Ay, wait lang. Ako na lang. Punta na si Gag. Manny Fernandez. Hi, Manny. Thank you, Manny. Can you give thumbs up? Thank you, Manny. Salamat, Manny. Marilda. Pwede mo man ako sampan nila. Thank you po. Thank you for the thumbs up. Thank you po. Bubat. Ay, why bubat? Thank you for the thumbs up. Thank you so much. Hi po, Sir Manny.
you guys. Thank you so much. Hi for the smile. Sir Manny. Taga saan po kayo? Where are you from, Sir Manny? Kay, where are you from, Kai? Nice to hear. Si Kai, nice to kita, Kai. Hindi ko ma-open yung ano mo. So, kaya pala ang lakas ng loob mo magsabi sa akin na gawa ng yung channel mo is ano, hindi legit. No. Pang-bash yung channel mo. Sino ka? Punta ka dito. Mangbabash ka. Ano ka? Kaya pala lakas ng loob mo mang ganyan-ganyan sa akin kasi yung ano mo, yung channel mo dito sa YouTube is hindi legit. Peke. Peke ka. Hindi ka totoo. Kaya panalakas ng loob mo. My God. Tumatago ka sa ganyang sa ganyan. May pasaksak ka pa ha. May pasaksak ka pang nalalaman sa pangalan na yan ha. Kala mo. Kaya pala ang lakas ng loob mo. If you think you can drag me down,
Galingan mo. Do it better. Dami ng sumobok. Applause. Dadagdag ka pa. Ah. Mag-aya ka pa. Perfect ang life. Perfect ang life mo. Boring ang life. Boring. Walang mapagtripan. Insecure, maybe. Paano kayo na-insecure sa akin? Kung mas magaling kayo, huwag kayong ma-insecure. Alam niyo sa sarili niyo magaling kayo. Huwag kayong mag-isip na mga ganyan. Be positive, guys. Kanya-kanya tayo ng Hey!